Paglabas po ng Voter'S certification ng Comelec, suspendido muna dahil sa halalan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Pansamantalang sinuspinde ng Commission on Elections ang issuance ng Voter's certification upang bigyang-daan ang preparasyon at aktwal na halalan sa May 12. Epektibo ang abiso ng tanggapan hanggang May 19 dahil sa final testing and sealing ng mga automated counting machines hanggang sa araw ng halalan. Layunin na mas matutukan ng mga election officers sa bansa ang kanilang responsibilidad sa halalan bilang isang malaking kaganapan sa bansa. Muling ipagpapatuloy ang paglabas ng voter certification sa May 20. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.